Hi everyone, this is Kristine Mae B, short for KB, your secret blogger 23, and today ang ating topic ay tungkol sa FDA e-services LTO renewal errors. So, naranasan niyo na ba na magre-renew kayo tapos ang lumalabas LTO is not valid or does not exist? Nandyan din yung pag ini-scan daw yung QR code is hindi daw nare-redirect sa tamang link. And meron din namang kung kailan patapos na saka nagkaka-encounter ng error. So, ano nga ba yung dapat natin gawin kapag ganyan ang ating na-encounter na scenario? If you want to know the answer, just continue watching. And don't forget to hit like and subscribe. So, for today, ang gagamitin kong example ay yun sa pag-renew ng drugstore LTO. So, merong 4 na steps dyan. Yung una, yun sa declaration and undertaking. Kailangan nyo lang gawin dun is check the box and click start application. Then sa step 2, dito na kailangan ilagay yung mga detalye nyo mula sa inyong LTO. So guys, lagi nyo tatandaan na sa paglagay ng license number, kasama yung LTO dash. Hindi siya yung direct na number lang. Sa data validity, syempre. And then, yung sa security code. So, eto na nga. Sa security code, para dun sa mga dating LTO, may kita siya sa lower right portion. And all you have to do is to copy that dito sa security code. And then, yung isa naman is yung may mga QR code na, no? So, ang kailangan nyo lang gawin is i-scan nyo lang yun sa inyong smartphone device. And click nyo yung magpa-pop up. And then yung magpa-pop up na yun, usually yan lalabas doon. Wala. Kasi hindi naman siya link. So hindi talaga kayo mareredirect kung saan. Katulad ng sinasabi ng iba. Ang kailangan nyo lang gawin is i-copy nyo yun sa URL tab. At yun ang ilagay nyo dito sa security code. Ganun lang. So paano yun? Nasa phone. Tapos nasa computer or nasa desktop or laptop. Copy nyo lang yun and then send nyo na lang siguro kung saan man na pwede nyong i-access din dun kung saan yung device na ginagamit nyo for renewal. Tapos copy-paste nyo lang. Kasi medyo mahaba siya kung itatype nyo, no? Yun yung pinakamadaling paraan. After nun, click nyo na lang to, yun sa CAPTCHA. After nyan, next. Tapos, what if ayaw pa din? So, ito na yung gagawin nyo. Try nyo buksan tong e-services gamit ng isang incognito window. Gawin nyo lang uli yung kanina. Ngayon, pag ayaw pa din, then ang posibleng rason kung bakit lumalabas yung error is merong kulang na information sa system ng FDA. So, ang kailangan yung gawin dyan is, una, pwede kayong mag-email at antayin ng email galing sa kanila. It's either sasabihin nilang okay na or may papafill upan sila sa inyong Google Forms. Just in case naman na hindi sila mag-reply after ng ilang linggo, I highly suggest na tumawag na kayo sa FDA hotline para ma-assist nila kayo. Kasi once naman na maayos na yung dapat na mailagay doon sa system nila na information, makakapag-renew naman na kayo online. So, ganun din yung gagawin para din sa mga nakaka-encounter ng error sa dulo. Kung kailan yung patapos na saka sila nakaka-encounter ng error, tawag din talaga. So, ganun lang yung gagawin nyo. So, bale, i-flash ko dito sa screen yung email address saan pwede mag-send ng email kapag may na-encounter kayong error sa pag-renew ng LTO and yung hotlines ng FDA. So, yan lang guys. Thank you so much and I hope nakatulong sa inyo itong video na to. Hanggang sa muli. Paalam.